at nakadimat responsibilidad dahil dinaganak kapot na nagitulong dapo ti motorsiklo nga menor de edad. May nagkatay na panaga po, inti amen, makinuman eksklusibo ni Attorney Kid Castro at Criminal Professor Law iti Northwestern University. Attorney, namin, naimbag nga bigat mo, live katibong Radyo Lawag. So, deta ti mesa nga damag nga nakita nga rod nga nag-appear iti Facebook page ko, manipod iti Facebook page yun, sir. So, so nakita ka rod nga itati pag-historian min mapay nga how did it happen kasi una siyempre kung nakarukit apay DJ nga ta bingaya ket at naganan ti at that time so most probably siyempre kung nakarod tingarod damag ko imposible mat nga ti police nga when you are violating a particular ordinance like halimbawa dyan would be the not using yung helmet yung helmet tsaka wala siyang yung vest na required na ngayon so siyempre no kung makaspagarigan ko nakarod I was not able to look into the totality of the story but I presume na yung mga bata siyempre at that time the police might have seen yung violator na nakalikod. So, nung nakita nila na walang helmet, at the same time walang vest, so syempre hahabulin yan. So, in the course of running after that particular violator, so alangan mga tilakikitan da jerupa na no minor or saan. Okay, but anyway, ang point natin dyan would be unang-una dyan, meron bang pananagutan yung sa part ng ating police? So, it depends. Pero the way we see it, parang wala naman. Kasi sumunod lang naman sila sa tinatawag nilang protocol. So, meron namang protocol yung ating mga pulisya pagdating dyan kasi may PNP, Operational Procedures and Vehicle Pursuit. So, hindi naman sila po pwedeng gagamit and I doubt that they have used this what we call high-speed pursuit for this just a minor traffic offense. So, syempre, hindi naman siguro, hindi naman sila gumamit ng high-speed pursuit or nagkaroon ng persahan na pagsunod sa mga minors na to kasi the fact that the violation that they've committed is only a minor traffic violation na hindi naman sapat na dahilan para magkaroon ng high-speed chase. Okay, so wala naman kung nakikitang delikadong paghabol or pagpersa. Kung meron man, okay, so this is just a reminder to, although I know for a fact na alam din ng mga pulis na merong mga ganito, kasi operational procedure nila yan. So, kung halimbawa man na sila ay nag-initiate ng dangerous chase, okay, so which of course added to the nagdagdag doon sa panganib, okay, na it put these minor children to yung sa delikadong sitwasyon. So, of course, sa ganyang sitwasyon, upon the conduct of internal investigation, ayun, kung mapatunayan na meron nga silang initiate na dangerous chase, so doon sa punto na yon ay pwede silang makaharap, okay, ng kasong kriminal and of course, it follows with it na merong administrative liability. Okay, so pwede silang panagutin, di ba? Alam naman natin na meron tayong tinatawag na BNP, yung ating IAS na sinasabi, yung Internal Affairs Service nila. So, of course, pwede silang managot doon. And at the same time, pwede rin silang managot criminally, kung pwede yung reckless imprudence resulting in whatever, kung namatay, so homicide, okay, damage to properties and so on, or yung tinatawag nating civil liabilities for possible damages. Okay, so, but then again, of course, meron ding two sides of the story. So kung yan ay makatuwiran naman at walang nakikitang paglabag, so
there would be no liability to speak of. Okay, so in short, attorney, based kay ti explanation wani palawag at ti Chief of Police ti kunanan nga manariman ti patrolya, ti patrollers ti PNP Bacra, then nagkita da nakamotorsiklo gapot at the violator si gitoyen binusinanda ng imbes magsardeng binarurot. DJ ti termino ni Yes. Apo Hepe, then sinurod da not han kinamat kasi sa bali sinurot ken kinamat apo para kanya ka attorney. Then nakita dan nga nadasayan, natumbadan, na idungpar. So, Yes. dito nagbaling investigasyon ti PNP, awan ti liable when basol, ti police. Apo, Yes. attorney. Yes, that's the way we look at it. Kasi nga, syempre, they are just performing an official duty. So, that is, of course, contained in our Article 11 na sa Revised Penal Code yan na hindi sila po pwedeng managot if that is in fulfillment of their official duty. Okay? Kasi kumilos lang naman sila sa tamang tungkulin at ginamit nila ang tamang antas ng pwersa. So dito naman, wala naman tayong nakikitaan ng excessive force or reasonable or hindi reasonably ang kanilang paghabol doon sa minor na to. Kasi we should not, syempre, at that point, di ba, na sa sitwasyon na yun, alangan naman tinitingnan nila yung mukha nila na that would be identified as minors. And of course, eto yung gusto na nating palalahanan yung ating mga magulang na we know for a fact na yung ating mga minors ay hindi po pwede, di ba, pinapayagan sa ilalim ng ating batas. Tayo dapat we should be the one responsible reminding these children na pinagbabawal nga sila sa batas. And of course, pangalawa, kailangan nilang sumunod sa ating mga batas. Ngayon kasi, parang ang mga kabataan ngayon, parang very light sa kanila ang pag-violate ng ating mga batas. So, dito sa Pilipinas, ganyan kasi na kung halimbawa merong mang nahulihan, so minsan parang nagiging maluwag ang ating pulis kasi they are just avoiding yung mga tinatawag nating bashing dahil nga, di ba, tayo kasing mga Pilipino, sometimes bata lang yan, ganito. Hindi naman po pwede kasi meron naman tayong batas na sinusunod. So, considering the fact na yung bata ay 15 years old, okay? Di ba, lagi ko nga nire-remind, 15 to 18 years old, and if they acted with discernment, and if there is damage that has been done to others, or meron silang, or that act resulted to a criminal liability, so pwede silang panagutin sa batas if they acted with discernment. So, when you talk about discernment, nasa tamang pag-iisip. So, sa tingin nyo ba, wala ba sa tamang pag-iisip ang ganitong mga edad? The fact na meron na tayong social media, ang dami ng mga ganito na balita na pinapalabas ninyo, sir, sa inyong Facebook page, naririnig din nila sa radyo, and of course, ay hindi na natin nakakitaan sa kanila na wala na silang discernment. Yun na yung sa akin, default ko na yun na hindi sila dapat pinapalagpas pagdating sa batas. So, hindi totoo. So, okay, reminder ulit natin sa ating mga kabataan na hindi totoo yung sinasabi na it's because that you are below 18 years old, you cannot be criminally liable. Okay, so dahil daw sa exemption because of minority. So that is not an absolute rule kasi nga meron nga tayong tinatawag na determination of discernment from age more than 15 below 18. So pwedeng panagutin ka criminally na ang resulta would be you might be put into prison if found guilty. Okay, so yun lang naman. Kasi sa punto na to parang wala magaan sa kanila yung tingin nila. So, and of course, we are keep on educating children na of course meron kayong protection sa ilalim ng batas kung hindi kayo acted with discernment.
Kaya lang sa punto na to, parang hindi natin nakikitaan na there is absence of discernment kasi nga yung mga kabataan ngayon with their exposure to social media, hindi ko nakikitaan na wala silang discernment. So Mhm. reminder din to sa lahat. And of course, protection nyo na rin ito mga kabataan na siyempre, tingnan nyo yung nangyari, di ba? So, kala nyo siguro makakaligtas kayo. So, pwede bang panagutin yung mga pulis ngayon? So, pwede ba silang panagutin sa punto na to? Wala eh. Wala. So, ngayon, buhay mo yung ano, di ba, na-sacrifice tuloy. Okay, so, and of course, yung kanyang kasama din na nandun sa likod niya. So, siyempre may disgrasya yan. So, sino ngayon ang pananagutin mo? Okay, so kawawa yung inyong mga magulang sa punto na yan kasi they are expecting na you and reading your stories here parang ano pa yung parents parang nasa abroad. Mhm. So parang nakaka ano lang it's not because your parents are not with you kung meron namang mga tao sa bahay nyo kung pinapaalahanan kayo yung mga bagay na dapat yung gawin, okay, makinig naman. Okay, so makinig naman. Okay. What if no attorney kumbaga ni Apo Police di patrollers ginamat da, binusibusinan da, deti paspas attorney. But Yes. handa mo nga minor. So no kadset sitwasyon attorney nga kinamat ka di ni Apo Police babay di patrol cars nga binubusinan da, then na disgrasya adaya basul no kan ni Apo Police attorney. Uh, it depends upon doon na sa ano sir, doon na sa punto na yon. So the burden of proof is nasa prosecution. Aha. So sa panig ng biktima, sila yung magpapatunay na there is really what we call dangerous chase nga na sinasabi doon sa nangyari. So sa punto naman yan, syempre hindi ka na halimbawa nakatalikod yung tao. So kita mo ba yung kanyang mukha? So considering the fact na yung 'di ba, parang sila din ay iniwasan nila yung ating mga law enforcers at Mhm. mabilis din ang kanilang pagtakbo. So, siyempre hindi naman we cannot all we can pag sa punto na yun, hindi mo nakakitaan na there is minority kasi nga alam din nila ang kanilang ginagawa. So, of course, dito sa punto na yan, hindi naman there is what we call doon sa punto ng mga police. Okay, so although I know for a fact na alam nila yung kanilang operational procedures and vehicle pursuit, Mhm. pero sa punto na yan kasi, yun nga sabi ko, hindi mo naman talaga automatically ma-identify yung isang bata ay yung isang violator of the law na minor. Okay, so syempre there is presumption of regularity doon sa nangyari. Okay, so Okay. pwede bumang panagutin yung isang pulis? The answer is no. Kasi Mm. nga justifying circumstance yan ng fulfillment of their duty. Okay, so they are just performing their official duty. And of course, doon naman, hindi naman natin kasi nakikitaan na yung kanilang paghabol ay excessive. O Mhm. sabihin natin excessive yung dating, it's up for the court to determine kung ano bang description ng ginatawag nating excessive. Siyempre, pag hinahabol mo, alangan naman na sobrang mahina yung takbo mo. Di ba? Kung hinahabol mo, binilisan niya, alangan naman nahihinaan mo. Di ba? Bibilisan mo rin. Mhm. So, dapat you are in synchronous ka rin sa paghabol doon sa hinahabol mo. Okay, nalawag po attorney. Okay. Attorney, gapot ang minor, ano hindi magbaga, deti Child and Youth Welfare Act, deti PD 603 attorney. Kasano ka pa nakaipakat nga deti nasa ngalintag, deti Child and Youth Welfare Code, and deti kat minors. Na muna, base ti investigasyon ti police, deti nobyo, napan na sinundo ti nobyana ngayon pakada na iti guardians or naganak nga rimwarda nga nagmotorsiklo. Kaya tasawen,
at dati pa malubos iti parents nga naglugan dat motorsiklo kan nagmaneho at motorsiklo ta muna met no minor kung natin katawan ti driver's license. So anay ti basol, anay ti sungsumbatan tinaganak no once nga may paipakat ti biyang otoridad dati Child and Youth Welfare Code, attorney. Okay. So, syempre, kasi nung binasa ko, all I thought is that walang relationship between the two. So, ang nasa isip ko lang that time, tiningnan ko lang ganyan in passing, parang siya lang nagsarili, ganun. At meron siyang sakay, hindi pala. Ganun pala yung kwento. So, may sinundo. So, ngayon, meron bang criminal liability on the part of the other, yung parent na nagpumayag sa kanila? So, pwedeng tingnan yung anggulo na yon na pwede silang panagutin. Kasi nga, the fact na alam naman nila na hindi pa allowed yung mga bata kasi makikitaan mo dito ng tinatawag nating improper supervision of a minor. Kasi they are just allowing them na an unlicensed minor to drive. So, pwedeng parusahan yung magulang. Pero sa punto na yan, yun nga yung actual naman. So, I really do not know kung ano yung action that will be taken by the victim's parents. Okay, so kaya lang sa batas natin, pwedeng makita yung anggulo na yon na mayroong criminal liability kasi nga unang-una dyan is syempre alam niya na yung anak niya ay hindi pa po pwede na magmaneho ng motor. Okay, and of course hindi pa siya compliant kasi wala namang license, and the fact na wala pang helmet, so allowing them to do that, you can be made liable. Okay, so pwede kang panagutin dyan sa punto ng yun pala, meron pala siyang boyfriend-girlfriend relationship pala itong dalawa. All I thought, siya lang na bata. So, syempre, kung panagutin mo yung magulang, sino ngayon kanino siya mananagot, di ba? So, criminally, so that's a state, that is a public crime, so pwede siyang panagutin, pero sa punto na to na kung halimbawa yung magulang niya sana alangan panagutin niya sarili niya. So doon pala is meron siyang boyfriend. Okay, so may boyfriend. So pwede yung paggulang ng boyfriend niya. Okay, so pwedeng panagutin. Di ba meron siyang, sino ba yung namatay, sir? Yung lalaki na nagmotor. Tapos yung kasama niya na babae, tama ba? Hindi, yung babae ang nagmotorsiklo, siyang nag-drive, di babae, attorney. Di lalaki, isang angkas. Okay, so pwedeng panagutin dyan kasi nga, di ba, pwedeng makita yung anggulo na yon. Okay, na pwedeng panagutin yung magulang. Kasi nga, yun nga, wala silang, wala silang, parang there is neglect. Di ba? Kasi meron tayong tinatawag na child protection law. Kasi may long child neglect dyan. Okay, on the part of the parents. So, pwedeng panagutin yan. But of course, we should not also, hindi naman natin po pwedeng iwalay kasi it's a matter of choice din sa part ng parents if they would still pursue that case or not. Kasi sa actual, parang di naman nangyayari, pero po pwede. They can explore yung ating pagkaso using yung ating tinatawag na child protection laws. Okay, so kasi yan ay isang halimbawa ng pagpapabaya or child neglect. Uwe nga ro, attorney. But that in general, attorney, pagsarsaritan dito, hantang kasi agdepende, Yes. no, namot ti base ti pamilya, di ka naman, attorney, kahit may interview ti pamilya ng natawagan through phone, ti relatives da, but until now, handa pa makita ti impormasyon, muro na ti karirik na, nagapot, mutemeten, no, dati kasto yung members pamilya, nadagsan nga awatan, attorney. But di ko naon, gapot na
nakinuman tapno man malawlawagan kan lesson para kadigiti Yes, padang naganak kan kastamet na digiti minors nga agban maneho attorney. So kadagiti tati punto attorney, kadagiti ta sitwasyon kadagiti minors ay kasi dito kat hangad damo nga mapasamag diti probinsya attorney at dati mununan part of Batak City natay diti ubing then ajay manen parents manen iti adam pa ng babalaw dan iti otoridad attorney. So kadita ta anat makita tay nga rason no apay nga kastoy nga kasi pobing digiti mapalpalubusan nga agman maneho attorney. Kasi these laws are made to protect us. So yun kasi ang hindi nakikita na hindi kasi nakikita yung ng mga kabataan na these laws are made to protect each one of us. And kahit nga yung simple lang na paggamit ng helmet, hindi naman ginawa yan para ikaw ay parusahan, because in the first place they are mandating us to wear that helmet as protective gear. Siyempre kung merong mangyari sa'yo, siyempre, di ba? Protection mo yon. Ewan ko nga dito sa Pilipinas na they look at it more as a penalty, yung paggamit ng helmet. Di ba, kung penalty yan, meron kang ginawang parusa ba yan? Yung paggamit, pinoprotektahan nga yung, di ba? Iniisip nga ng ating mga batas ang iyong protection. Okay, so di ko nga rin makuha yung punto na parang they take it as more as a penalty. Ang penalty, kung meron kang nagawang krimen, pinaparusahan ka. Pero kung yung isang batas ay poprotektahan ka niya, hindi yan form of penalty. Kaya kung sinabi ng batas na gumamit ka ng helmet, gumamit ka ng vest, that is our protection. Hindi yan a form of penalty, kasi every Monday pag nagta-travel ka from our house to the office, lagi kong nakikita ang daming mga kabataan na nagmomotor. And even eto kasi nakakalungkot na mga parents hindi man lang nila paalalahanan, baka sila pa yung magdidikta na huwag ka nang gumamit ng helmet, mahal yan. Okay, so sila pa yung nag-advise na. Kasi siyempre, I know, meron ding mga kabataan na gustong may magmumotor na lang ko kasi para makamura doon sa pagbiyahe. So, siyempre, bibili tayo ng helmet. Hindi, iwasan muna lang. Tayo pang mga magulang magtuturo sa mga bata na hindi sumunod sa batas. Anyway, minor ka naman. Saan nyo nakuha yung mga ganyang idea? Hindi po pwedeng gamitin ang minority as an excuse and always an exemption to the law. Hindi totoo yan. Kaya liwanagin natin na if you are a minor between 15 to 18 years old and you acted with discernment, pwede kang managot criminally. Okay, so yun ang clarification natin dyan. And do not, wag nyo namang anuhin yung ating mga police na parang you are trying them. Hindi dahil na, siyempre, eto naman, hindi dahil nga kulang din yung kanilang bilang. So if you look into the numbers ng police doon sa number of residents in a particular area, or yung ratio ng police to sa mga mamamayan, ang laki ng parang 1:1,000. So hindi naman nila namomonitor lahat. So but then again, it's not because hindi tayo namomonitor, we do not observe the law. Hindi naman yun nga yung simple use of yung ating vest tsaka yung helmet for our protection. Ginawa yan para protection natin. Hindi naman yan para to serve as a penalty to us. Yun, DJ. At maraming salamat, attorney. Kadito oras manen nga nakinuman sa stasyon di Bombo Radio sapay agbalin nga lesson kadati amin dito itatan nga sitwasyon nga mas pasamag especially iti disgrasya nga involved kadagiti minor sa attorney. Maraming salamat. Last no dapat inayon mo attorney amok nga do digiti kumiko mo kadagiti ogondaw amok nga puyat ka but Yes. baby face lata attorney. Yes, sir.
paalala lang sa mga kabataan na ah, hindi nakaka-proud yung makakalusot ka sa batas. Hindi na nakaka-proud. And of course, reminder to parents, wag din kayo yung you should not be proud of your children na dahil nga nakakalusot sila or pinapayagan sila ng pulis kasi minsan pag inuhuli ang mga anak natin parang binibigyan sila ng chance. Wow, parang proud pa tayo na nakalusotak mo tita pulis. O di ba naglaing nak di kita ngamin di kiti sursuro na dumang Kasangkit we ka, should dapito ka erase. sa dumator ni. Damot ti tatang kong na opisyal. Di ba? Yon, Di di ba? kita pa'y, di kita, ano, datayo ti, adaan iti takem, we should act as a role model. Ayan, anak ko man, no matiliw ka, that's a common, no matiliw ka, syempre, we are not perfect. We also commit mistakes at times. And if you violated a particular ordinance and you are required to pay, and then you have to face it. Ganun lang yun kasi we are not perfect. But then again, hindi naman yun ay pagpapakita din ng ating as dati powerful ka, gaputa you were able to take on nga rod nga nakalusot ka itilintag gapo iti noan yaman ti takum tayo kasjay. So, and of course, digito being we have to learn how to follow our laws. Yun lang yun. Okay, once again, maraming salamat, Attorney Castro. Yes, sir. Thank you much, sir.